Good morning guys! Welcome to my kitchen. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo kung paano ko magluto ng pineapple paste or pineapple jam. So ngayon ito guys, mahinang-mahina lang po guys yung apoy niyan. At pakukuluin lang po natin siya hanggang sa lumapot po siya. Bali yung pineapple nito guys, blininder ko, tapos nilagyan ko siya ng kunting asukal lang. So, hayaan po natin yan na maging sticky. So, mahina lang po yung apoy para hindi po masunog yung ating pineapple. So, guys, sana sa mga susunod pang araw, samahan nyo ulit ako sa aking munting kusina. Ito po ang aking pineapple paste or pineapple jam recipe. Sana nag-enjoy po kayong lahat. Thanks for watching. Continue lang po yung paghalo natin. Matagal po ito guys. Take times po para maganda po yung ating paste. Kailangan po tuyong-tuyo siya para hindi masira ang ating pineapple jam. So, kailangan po natin halu-haluin siya. Haluin lang ng haluin. At ingatan po natin na hindi masunog. At kailangan po yan, kung makikita nyo po, hindi pa po siya dikit-dikit. Kailangan po magdikit-dikit dyan bago po natin patayin yung apoy. Kasi kapag hindi po yan dikit-dikit, ibig sabihin po niyan, hindi pa po luto ang ating pineapple at saka mayroon pa po siyang juice. Ganun po yun guys. So, wag po nating tigilan siya sa paghalo hanggang sa lumapot siya. So, ayan guys, makikita nyo guys, tuyo na yung ano niya, yung ilalim niya. So, ibig sabihin po niyan, luto na po siya. Kasi kanina po, kapag hinahalo natin siya, mayroon siyang juice. Mayroon pa, basa pa yung ilalim niya. So, ngayon, tuyo na siya guys. So, ibig sabihin po, luto na yung pineapple paste natin or pineapple jam. So, bali ginawa ko to guys dahil gagawa din po ako ng pineapple cookies. So, yan po ang purpose ko bakit ginawa ko ang pineapple paste. Minsan din po ginagawa po itong palaman ni Lola. So, ganito po guys. So, ipapakita ko po ulit sa inyo. Ayan po, wala na po yung yung juice niya. Ayan po, parang nagmamantika na po siya. Asukal po yan guys. So, ibig sabihin po, luto na yung ating pineapple paste. So, po pwede na natin to guys hanguin. At sa susunod ulit guys, magkita-kita ulit tayo. At gagawa po ako ng pineapple cookies. Ito na yung nagawa kong pineapple paste or pineapple jam. So, malinis na po yung aking lutuan. At itatago ko na po ito para sa aking cookies mamaya.